Anong kaya kayong ngeningal doang ni mga tropa ne, oh, di ba? Yapin tayo. So what's good sa inyo lahat mga tropa? It's your boy Mr. PD once again. And today gawang kitang scholarship prank ang tatang ko. Trip ko mo, balaw naman. No, isip pa rin yung lupa ko bulutong larenin ne. So ako napalwatan po, tadandama na ako pang gawang ko yung prank ay ni uling balo na ne. Pero subukan ko pa mo rin nung yung tayo dambogok. Video. Kaya be mo kami. Why ka? Hoy! Labi Kaya niya. be ka na to. Video ra ka pa. Ala, tingnan ka kaya ni Kuya Bong na kay ketang kang Noel. Mga cobra, nung malyari ang loob, kaya cobra na kang Noel, kaya kang Noel Villanueva, yung mayor. Life story pin, life story daw. Bakit naman? Baga ing estado da. Pero dapat di Nano. ba? Diyang kailangan malungkot, di ba? Drama yan po. Kasi ing kakayanda ka rin, ing life story da nung makanano yang kunwari naning estado na ning buhay yu makanyan. Makanyan ning kukutang da. Jenny. Pag sinabi na Kuya Bong na magsalita kayo, karin kayo magsalita ah. Video. Awa. Kaya po yan, dopo yung Kumaili. Okay. Hindi mo makalun sa ambot na talo. Ay, kayo. Okay. baba ang bagay. Ayan. Bantay kayo mga talangan. 1, 2, 3, go. Maya po yung dopo kaya kayo Mayor Villanueva. Kaya ako po yung Daniel Capuli. And then po rin ako kaya ngari. Mag-apply ko po para kitang scholar na BBAO at kitang obra na i-offer yung kaya kami. Puri kayo mo pong ikwento yung background story mi na ngayon po mako medyo may nanay po balugbog tayo po makaing makakaramdam at itatang ko naman po makakapag-obra naman po ngayon na po sa puting kayang sikan ang pong panagitan po kaya po makanyang kung bisang mag-apply kayang pong scholarship BBAO tsaka po kasi itatang ko mo po bali talaga yung migtaguyod kaya kami manibat kayong ibat kaya pong kapanahuna na nyama kanya po nga payari di kuya ko talaga pong fix kumikapa na pong tatang ko yung gawa na para payari na larang kapatid ko ngayon pong sitwasyon na ini bisa ako mag-aral o na po yung tatang ko kasi po kanitang kapanahuna na as instanting kaya naman po ginamit na po instanting na kanita at may makalani po may ay kumaili harap na gini alam maili kasi okay pwede na ito kaysa kitang Ikat yun na. kaysa kitang mag-uwi cut ko niya kaysa kitang mag-drugs magkailang drugs ako Ikaw na po. Sige, game. Ulit kami. Anya pong getang kapanahuna na ginamit na po isanting nakalupa kong masanting may makla na pong may makla kamay limaw kamay li Wow. imak may kuya mo itatang ko uli po palo na uy tapo may liyala patungkot itatak ko po mapamakla ako na po magbiyahin tatang ko hanggang nila mamakla po. It's so fun guys, alright, it's so fun, bye bye.